guys! It's me again, and I saw from your friendly neighborhood, and welcome back sa ating channel! Yung gulot na yon, hindi ko alam kung option ba o hindi. Kung option siya guys, i-comment nyo sa baba. Dahil pag option siya, hindi ko na siya uulitin. So, hindi naman ako mukhang hyper, diba? So, for today's vlog, ay gagawin na natin ang ating part 3 of unboxing. Mula naman sa aking little big sister na si ENIN ng Daliasa. Yes, thank you very much sa pag-gift mo sa akin. At bubuksan na natin siya ngayon. So guys, alam niyo na kung ano dapat nating gawin bago tayo mag-umpisa sa ating unboxing. Syempre, wag mo nang kalimutan na i-click ang like, share, subscribe, and hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated and notified sa ating mga bagong videos. So, umpisahan na natin ang nakaka-excite na unboxing part 3! So yan guys, umpisahan na natin ang ating unboxing part 3. So, ang kakailanganin natin, pinaka-importante sa pag-unbox, syempre ang yan, gunting. Kailangan natin ng gunting guys. So, umpisahan na natin ang unboxing. At ito nga pala ang ating gift or box na ating bubuksan. It's so big! Again, malalaki ang gift natin ngayon. So, umpisahan na natin guys pagbubukas. At okay, na-excite kung ano talagang laman nito. Okay. So this is so the moment of truth. Napagod ako. Ang haba niya. Ang haba niya. It's so nice. Parang alam ko na. It's a guitar! Yay! Yes! Pinahirapan ako sa pagbukas. Ang dami kong pagod dun. Pero worth it yung pagod ko, besh. Oh, see? Yay! Meron na! Meron na tayong guitar, yes! Thank you for giving me this gift, my little big sister. I really appreciate it. Alam mo talaga yung mga gusto ko. And, syempre, we need to reveal it. Sobrang excitement, hindi alam ko saan bubuksan. Napagod ako dun, besh. Grabe. Laki ng karton. Laki ng pagkakagawa. Oh my God, it's my favorite color! So, eto na siya! Oops! Yay! I love it! I love it! I love it! It's black! Oh my God, my favorite color! It's black! It's really nice, guys. Look at it. Masyado siya makintab. Thank you for giving me this, Arlene, and love it. Thank you, thank you. So, wow, really good.
pawis ko, besh. Okay, tingnan natin kung ano pang meron sa bag. Kasi may isa pang zipper. Baka may laman. Baka naman may pasobrang pakimkim dyan. May laman pa siya. Oh, see? More time kapo, besh. Kapo. Since maliliit yung ating mga daliri, minsan hindi natin kayang abutin ang mga bagay-bagay. Yan. At, uy, may extra string. Yan, advance. Advance manay. Yan. Extra string. Acoustic guitar string. Yan. Kita na. And, so, ibig sabihin, guys, pwede to siya sa electric. Ay, oo, ito. Eh, no. Ginapansin na yung ring light. Gamit na siya, gamit. Yan, so ibig sabihin, pwede siyang isaksak sa amplifier. At pwede rin siyang wala kasi, oh, malakas naman yung tugtog niya eh. So, since meron ito, subukan natin kung gumagana ba ang ating kanyang chords. Diba? Checking na rin ang ating speaker. So, subukan na natin. Subukan na natin kung gagana ang kanyang chord. Saan ba ito? Ito. Ito siya ikakabit, guys. Yan. Excited ako. So, naririnig nyo, guys. Okay, so gumagana siya, guys. Yan, gumagana siya, kita-kita natin. Rinig natin, maingay ang ugong niya. So, gumagana siya, guys. But wait, there's more. Since, diba, meron na tayong V8. Subukan natin ang ating V8 sa ating guitar. Okay, this song is para sa inyo. Pasensyahan nyo na lang po ang aking boses at hindi po talaga ako ganun ka-expert na singer, okay? Ang awiting ito ay para sa'yo at kung maubos ang tinig di magsisisi dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. So, thank you guys for watching me and for hearing my sample. Kunyari. Pasensya nyo na lang po ang boses. And sana po ay nagustuhan nyo ang ating unboxing part 3. And syempre, bago matapos ang ating what you call it? Ating video. Syempre, pasalamat muna ako sa aking mababait na mga kapatid, Ate Sinya and Arlene. Thank you po sa pagbigay ng mga regalong ito, like ang ating ring light, ang ating V8 with matching mic, and this gift na ang gitara. Yes, kulang na lang bata. So, thank you very much sa pagbigay, sa pagmamahal sa akin, and I love you all. Sobrang cheesy, grabe. So, thanks for watching, guys, and see you again sa ating next video. And Merry Christmas to everyone. Happy New Year and have a blessed day. Don't forget to click like, share, and subscribe, and hit the notification bell. See you guys sa ating future videos.